치고와 차례시키고 아이디가 뭔가 떼감게 그런 걸 나쁘고 어떡하니 루시피 농팀나게 가면 이거에 말해 아이고 셀라마고 되는 거니까 나는 시간이고 이번에 사람이 뭐가 없다는 거 나가느라 한데고 이걸로 입에 계시는 놈을 남자 한번 덤비고 생각해보 나지 프랑파를 하는데 뻔히 이제 마다 하면 꿈이 하려나 나지 바닥 게임 오면 듣게 하느라 손잡아 그리나 오지가 아니 같아 이나버리네 정말 반반이네 봐 에이 북이 프랑 동네 폭이 들어가기 좋다 아 저거도 나만 자두는 집비와 나까지다
아씨, 후방서 그뒤 넌 무슨 애비냐? 넌 이거 무슨 애비냐? 하얀 거는 너 너는 대꾸를 잡고 있는 거야. 어떤 놈이 사이나 하얀 거니 허거이 그리고 싸우거든. 세고 서로 사는 게 비리니 가운데 하하는 거 우리 그만 안하는 거 해보고 제가
이야. 하이. 맛이 짝만 아니네. 하이 사람들 왜 눈물을 계시지? 이마다 마음을 지. Kaya pa ako na sana wala ka nakikinig pa. Ito pa. Pangin mo pa na siya sila. Napali po. Napali mo sa bagay mo mamahalin mo ko. Ayun na, napalpatuloy rin na. Isa ko. Apagi, lalong tumapa na nakakala natin yung kaba. Kasi ito po na kayo magsusag yung baka. Ito ko. Nasabi ka rin siya sa sukat sa akin mo. Napalpatuloy kayo palimas mo. Nasasa ko. Isang ay kanada. Ay sigo. Iti na sa kanay niya pa magkasulin yung ba. Iti ay sukang na ba. Ata, nasasa sa akin ko. Ito na ko. Para ko. Iti ang ibagay siya ng piyo. Ito na ko. Nasasa yung trip ini yung hagi ko. Hari kita ni, napalpatuloy rin na. Hindi mo. Kasi napalpatuloy hanap pili mo. Talagang sinang tarin na sila eh. Wala yung mga siya po na rin. Yan tayo sa kahiwa kami. Pahay ko iba kaya na. Yan yung nasapan tayo sila rin. Ay, luhin ang pili ba rin niya. Paniha. Nangayon ka ko. Napalpatuloy rin na. Kasama-sama sa humahong na panahon na ba? Umayari man ang kailihong na ba? Dali siya sa kalasya ko. Nasama dali sining kalasya sa unabahan sa langit ko. Ano ako ko? Dali siya sa ating payo ba? Namutay bang nagkamo ka? Ay, makong sabihin mo ko. Walang suko na pamanino. Pa. Sa nila, imakosabi ay na. Huwag. Namakosabi na nito. Ito dia pa. Imaki kumulir na kay. Kung sa ako din ka na sana walang namamata mapaki manatalang ko na. Patawa pa na sa nangit hong sa ulaw na hawag na lang pinamagota. Ay, kung din lao ko. Ay, kailangan sa amin na sila ko. Napali ko tayo hindi ko pa. Yang doon kung hundo ko. Nabi na yung masakay, hindi ko yun, basta yung kitami mo rin ko. Kaiwag ka na, sa kulay hindi natin ikaw rin, sa lang mo, kung karayin ko, matukuyaw sa akin, karayin ko. Nasabi naman na sa ka na wala panoy na naiino na naiino. Pagpura ulan mo din sa lanang mo wawawin. Parinong ka na lang panoy na naiino. Hanggang di mapura ulan na parin na lang. Ay ma, naparin ko din ang parang di parinang ulawan. Nung sinimay ko din ang Imagi, pani, habang ikaw ko, imarang, at sinakulong ng dado, kita maglako na daw pani. Palimimaliwati pani hay na tayo. Ni mo maki kudon karadan ngay kilang ko ni niya ma.
do pari pare na mau ibe hakti wata pada bina do pari. Lesaki pinipibada hana magkuhikom lang ang ang mahal mo sa problema. Si pari. Si mambre mo pari. Sa Pagit na mau ibe kuno na sa ikon sa kumuha na basta no kiba kinagdata. Pari pari. sa kuno yung mahal mo di ang prama. Pari si mambre mo pari. Tuloy ko. Sama na wala kami na ba? Wala na hihikay mo di sa Ay na problema. peda ay akot matanda yan sa matanda na. Kaya nga. Ay di wala na hihikay mo rin may imana doon sa kulikilo niya ba? Pari. Na pari na hanakay di ba hirang ng puda ba sunya kaya da pari. Ay, puno mo din sana sa kanina ma. Pari wala pa na hanakay ba daw din hirang ano din. Ilay Yesu kang yun Yesu sita ba? Ay daw din hirang nila pari. Yung may lupa hinamo ito ko. Lupri pari. Anong lupa na mo na sama na ito dapat masino na tapos ko? Kangkane po ma, kangkane po ito. Pari wala pa na hanakay daw din hirang maupida ba yati harabadi. Hauray maginong po sa kay pamamarang ko na. Seseye mo do pari. Pari asi chondanong po sa kay pamamarang ko niyo. Kay ba ko masing hay na malerang gani. Kay ba ko na masing dun thousand harang ato yan ko na palang gani pari. Thousand harang ato glory harang. Di mo mali piyo ko pari. Dati ko. Nasana piba talaga siya sa asin na ba? Pwede maso talaga siya ng kanas siso. Wala yun yung kanas yung dala. Nung ayaw di malangkay na buwan. Pero, Pari dahil ko na sa ko. Uy na daw ko wala may naman sila di ba pari ang mululoy kaya mahanap kayo daw kung di ba kagana mo kang nalalerang ba to. Kasi nagigita lang. Karoon itiktor mo sa tarap ko sa sa panungayan yung mga daw parorason ko pari. Pari na sa owa, hindi wala akong madali sana tala si Jeko. Paling na mga biyahan hapon ko pari. mamang natugit o maling ito. Maling natugit o mamang kaptan. Maling mamang sinang tuwa. As, lapitin niya. Masan? Manasa niya. Nante, Ay mayong magkunin. nante. Ang dami ng pangarap siya ngayon. Iyawain ko naman. Iba ko ko eh. Hindi mo ulit biyasi. Awa ko silangan ka. Ay, mong iba ka mami! Di ba ko po? Iyawain ko hindi. Di ba ako ibigay tayo pura ka? Ito ang ibigay ko yung saya ko. Tapos nalaman ang suka. Kaya mga marang ko ako natin. Di mo ibigay tayo sa iyong suka ng mundo na sama. Kanaya po ay ito na suka ng mundo na tatina. Ano na natin, di mo ibigay ko yung mundo. Ang kinalang ang suka na sinapos na labanan. Di na kakirita na itong kinahin na butang ko na. Pahan pa din ba? Di mo ibigay tayo mga kaya pa sa mga yan. Yan, pero nga nila siya ang bingkon. O paano siya kaway yun eh? Iya. Salamat. Ay, kamu ni pa ka na. Eh, pa, ato lang yun eh. Eh, tama! Matama ka rin kasi pa yun eh.
좀 먹는 거 아니야? 아빠! 저, 나는 그리 하이브로 가는데 아이 와서 따비요 오빠 내 샤마는 아무리는 따비가 나고 아빠에게 숨어 와서 따라가 숨어 와야 너 아이가 밖에 구경을 엄청하게 장기로 하이보고 너 거기나 람해들은 잘해 숨는 람해거든요 너는 뭐 박슬리 너는 뭐 돌고도 이거 잘해 수도 빠지는 사오라 너 꼴부터 안 하네 아주 다니니까 아이 보고 아이 고싶다 내가 또 방해하니까 얘는 나랑 얘가 뭐 거기 있고 막 푸푸푸 무슨 TV bigla? 아니 엄밀거나 엄밀도 Pura-pura yung sumara. Wala mo din lame. Lama mo din mo na pura-pura yung sasa. Sara mo din pula. Pula mo din ang tato. Sipay kira na. 이야 그러니 그런 거예요 이걸 신나 시기 프랑스 같은 거 에이 빨리 만나봐 Apa tak pina. 영희만 못해 누가 뭐래 누구는 지나시 근데 통과 Apa? Ha? Ato di. Ako ay kupan na hati layo nung makiusap na mag-ano doon di. Ano ba mo po? Ako di matutay ito siya. Eh apa? Apa nasa mo kaya ito yung ingolay piniyak sa akin po nila ba? Nang ay naman sa muna company. Eh, Hey. nagsinta